Morning po sa lahat. Ngayon ay Martes po ngayon. Meron naman tayong Trailblazer na problema na low power. Ayan. Low power po itong Trailblazer 2.8. Ito po ay ni-scan po namin. Meron ko pong nakita na problema. Pero dito po sa fuse nya, okay naman lahat. I-check ko naman lahat. So far naman okay naman siya. Yun sa mga battery niya, ng mga fuse. Check po natin ng okay. Yan, check po natin. Kung nabay putol ng mga fuse. Natin. Yan. Okay naman siya. Kita naman ninyo, okay naman siya basta nakatunog siya. Itong pa natin. Ang tester. Yan. Basta nakatunog yung continuity natin na sa fuse, okay siya, nagagana. So okay naman lahat itong mga fuse, lahat na, na-check ko na. Dito naman tayo sa mass airflow sensor. Ito na po dito kanina, wala rin ito. Ito po yung mass airflow sensor nya sa Trailblazer na Colorado. Yan, ito po, lilinisin po ito. Yan, papanginan po natin. Dapat ito malayo. Yan, dito. Dapat malayo po kasi nagakuha niyo kung performance niya sa hangin, kung pilang amount niya sa airflow niya. Ang napapasya parang kulang, kaya nag-low power siya. Kaya tingnan na po natin dito, ililinisan natin. Nasim na itong mass airflow sensor. Ayan. Bubukan po ito ng hangin. Ayan. Okay na po siya. Ayan, nalinisan ko na po siya. Okay na. So lalagay po na natin ito sa air filter nya. Ito nakalagay. Lalagay po natin dito. So nakalagay. Yan po yung position nya. Ayan. Ayan. Ang air filter nya po, bago po ito, nalinisan ko na po ito. Air filter nya dito, tinanggal ko kanina. Yan. Yan, nilagay ko na itong socket nya sa yung sensor. Ayun, bakit siya. Saka nalagay po natin ito sa negative. Yan. Okay na po lahat. Lagyan na natin. Okay na. Check po natin. Okay na. Lagyan po natin ito. So, yun naman siya. O, nalagay ko naman lahat. Ito yung hose nya. Ang filter nya, nalinisan na. Tapos dito sa airflow mass sensor, okay na po siya. Nalinisan ko na lahat. Subukan na po natin itong test drive. Tingnan natin sa diagnostic. Okay na po. Puro natin itong unit na Trailblazer. Ito ay low power. Yan,
Test na po natin. Okay, hatak. Then, ayan. Dito na po tayo sa highway. Ayan. Ito kung power po siya. Ayan. So, okay naman siya. Ayan. Okay naman po siya. Power naman pala ang Trailblazer. Ayan. Pumapalo po sa 2,000 to 3,000. 1,000 to RPM niya. Ayan. Ang speed po natin nasa 50 kilometers speed. Ayan. So, para naman okay naman siya. Ayan. Tumatakbo pa tayo ng 62, 63 speed. Ayan. Pumapalo na po tayo. Ayan. Kapit na po tayo mga 80 kilometers. Ito natin. Ayan. 100 na po tayo. So para naman okay naman siya ang performance. Ang hatak niya hindi pa na-pull niya sa acceleration. So itong kasing unit nila sir, at saka meron kasi linagay dito sa mating niya dito. Dito mating niya kasi makapal dito sa ilalim. Ayan. Ganyan pa oh, ganyan. Nilagay doon sa accelerator. Tapos siyempre diin lang, hindi mo madiin masyadong acceleration, kaya hindi masyadong makuha niya yung accelerate, ma-pull. Ayan. Tara po tayo, subukan natin ulit para makuha natin ang kanyang lakas at hatak itong Trailblazer na Colorado 2.8. Mag-vibrate na po siya. Ayan, attack niya. Pumapalo po siya na 120. Ayan. Sa 120 po speed. Ayan. Kaya niya po ito nang ipalo na 140. Ayan, 140 na po tayo. So malakas talaga. So far naman okay naman ang hatak niya. Ganun po naging problema niya sa mass airflow sensor niya sa hangin. Kasi yung amount niya medyo nabaraan siguro yung sensor niya, kaya pinanginan ko at linisan ko ng maayos para ang hangin niya ay tuloy-tuloy, para ma-reach niya yung hangin kung pila yung hangin niya na ibibigay sa makina. Yan. Mga kuan po ito, basic lamang po ito sa mga DIY na mga masasakyan. Kung mag low power, pwede po nyo i-check yung mga sensor. Yan. Ganun lamang po ang pag-check sa mga low power, mga DIY lang po ito. At saka mas maganda po kung meron pa kayong scanner para makikita po ninyo kung saan ba yan nagkukos ng low power, kasi marami pong cause problema. Ayan. So ganun lamang po ang pag-check sa low power, at okay naman po ang performance itong Trailblazer na kila sir. Umahataw ng 140 speed kilometers, at sa to pa okay pa siya, at maganda yung performance nitong sasakyan nila sir. Yan, maraming salamat po. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at Mario's Garage lang po.
Pasalamat po ako sa mga nagsuscribe sa aking YouTube channel. Sana marami yung matutunan at updated po kayo sa aking YouTube channel. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share po sa aking Mario's Garage po sa YouTube channel. Ngayon din po sa Facebook account na Mario Villano Vlog. Yan po, mag-follow lang po kayo dito doon sa on page ko po para updated po kayo sa mga video ko po sa sunod na po na araw. Yan, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye bye.